Hi everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new video and this time gagawa tayo ng hair tutorial. So ito yung hairstyle na gagawin or papakita ko sa inyo. Simpleng summery beach waves lang na natutunan ko sa Instagram. So if you wanna know how I did this hairstyle, then please keep on watching. Gagawin ay isi-section nyo yung hair nyo, ihatiin nyo kung saan nyo gustong hatiin, and then ititirintas nyo section by section. So, pwede nyo gawing dalawa, hahatiin nyo sa dalawa lang yung buhok nyo na parang pigtail, and then ititirintas nyo, and then tsaka nyo dadaanan ng flat iron, or pwede namang section by section. Ako, ang gagawin ko, maraming section ng hair or ng tirintas ang gagawin ko kasi kapag kaganyan, mas poofy or parang mas may volume yung hair kapag natapos na natin gawin yung hairstyle na to. So, makikita nyo later yung ibig kong sabihin. So, ang gawin nyo muna, itirintas nyo muna lahat ng section ng hair ng gusto ninyo and then itali nyo ng elastic band hanggat hindi nyo pa siya pinaplansya or dinadaanan ng plansya. And then, mamaya nyo natanggalin yung goma or yung sandrilyo or yung elastic band na ginamit ninyo kapag paplansyahin nyo na siya. Kasi kapag na-plansya nyo yan ng may goma, eh masusunog lang yun sa heat, diba? So, ganyan muna. And then, after nyo ma-section, tsaka nyo daanan ng plansya. Okay, so after ninyong matirintas yung bawat section ng hair nyo, kung depende nga, gaya ng sabi sa inyo kanina, depende kung gaano nyo karaming section ng gusto, pwede ng pigtail lang, yung dalawa lang siya. Kaya ko lang siyang ginawang ganyan na maraming section kasi gusto ko yung mas esponghado siya. Kapag kasi mas maraming ganon, parang mas kalat yung curls niya, mas malaki and mas poofy. Mas poofy yung curls. Ngayon, kukunin ko na yung aking flat iron na dapat nga kanina ko pa siya binuksan para umaandar na yung umiinit na siya. So, bubuksan ko lang. Ang gamit ko yung W Elite na 2-in-1 curling flat iron. Isiset natin siya sa highest, which is 230. Although 230 yung pinakamataas niya, hindi naman siya yung as in masusunog yung hair mo. So, para lang mas madali siyang mag-curl or mas madali siyang, mas straight yung buhok mo. Sineset ko na siya sa highest. Anyway, ayun nga. Habang hinihintay natin yan, chill muna kayo. So, kailangan yung braid nyo or yung tirintas nyo, kailangan tight siya. Kasi pagka loose siya, hindi siya masyadong magiging wavy, yung parang ganon. So, ilang beses ko na itong pinag-eksperimentohan. Na-realize ko nga na kapag mas maraming section hair na ganyan, pag mas marami yung tirintas, mas poofy yung curls, mas makikita siya, alam mo yun. Kaya mainit na yung aking flat iron. So, ang gagawin natin, ganito. Bibitawan ko muna yan. Tatanggalin na natin yung goma, isa-isa ha, hanggat hindi nyo pa pinitirintas, pinaplansya yung iba, huwag nyo munang tatanggalin. So, nakita nyo, diba, itong dulo na to, hindi na siya natirintas or na-braid kasi hindi na kaya dahil hindi na siya pantay. So, ang gagawin na lang natin dyan, iikot na lang natin siya. Iti-twist. Kasi aside sa pagtitirintas, pwedeng i-twist nyo rin yung buhok ninyo. Kaso, mas gusto ko yung ganyan kasi mas naka-curl siya. So, ayan, tinwist ko ng ganyan. Sawakan ko yung dulo. And then, tsaka kukunin yung plancha. Tapos, pagka pinlansya nyo yan, hindi diretsong ganon. Section per section din. Dadaanan nyo lang yung bawat area ng tinirintas nyo. Hanggang dun sa dulo. Tapos ang ginagawa ko, parang alam mo yun, yung pinapalog ko siyang ganun, para curled na curled siya. So, ayan, since
medyo dry yung hair ko, tapos pagka kinurl mo siya ng gano'n nung naka-twist siya, hindi na siya naglo-loose. So, parang naka-lock siya. And ito pa ang rule, hanggat hindi pa siya nagko-cool yung hair nyo, hindi pa siya completely cool kasi ayan, medyo mainit pa siya, huwag nyo munang i-release yung tirintas, huwag nyo munang tatanggalin para mas, mas kulot siya. Okay, so ayan, na-plancha na natin lahat ng braids or ng tirintas. Hindi ko muna sila i-loose, tatapusin ko muna yung eye makeup ko. Ano mo yun, para mas ma-preserve siya. Para pagka ni-loose ko na yan, mas maganda yung hair at mas magtatagal. Yung bangs ko, mamaya natin tatapusin yan kapag ka sa finishing touches na yan. Kasi since small lang siya, ano yun, mamaya na lang siya. So, nakapin muna siya dyan. And gagawin ko muna yung eye makeup. Okay, so tapos na ako sa full face makeup ko, tapos na ako sa eye makeup, pati sa lips ko, pati sa cheeks, highlighter, tapos na ako basically sa makeup, ang daldal ko na naman. Pwede na natin i-loose yung ating braids or tirintas. Nahin nyo kung ano yung una ninyo pinlansya. Ayan, meron kayong bangs, siya lang yung naiba. So, ang gagawin ko, pupunin ko yung bangs ko na yan. Ayan, nahatiin ko to sa dalawa. And then, saka ko sila nag-twist ng ganyan. So, ito yung isang paraan para magawa nyo itong waves na to. Hatiin nyo sa dalawa, yung section ng hair na pupunin nyo, i-twist nyo. So, ganyan yung ginagawa ko sa bangs ko. So, depende ko anong style ng hair nyo. So, ang procedure ay ganun din. Daan-daanan nyo lang siya. Kung mainit na mainit yung plancha nyo, isang daan na. And then, ganun ko. Paloko. Yarn! Wait mo na, mapalamig yan. Habang pinapalamig ko siya, lagay na natin yung aking hikaw. So, hindi ko masyadong kinukulot yung bangs ko. Parang pwede lang na ganyan. And then, bala na kayo mag-style. Kung paano nyo gusto. So, ako ginagawa ko, dinadala ko halos karamihan or majority ng hair ko dito sa kabilang side para mag-sexy. Very 80s vibes tayo ngayon. Pasensya na kayo sa sulat ko, nakalimot ko lang. Minsan nakakalimot yung sarili ko sa pagtulog. Nangyayari din ba sa inyo? Ayan, so this is the final hair step. So kung gusto nyo, pwede nyo lagyan niya ng hair serum. Pero ako, iniwan ko na lang siyang ganyan since naglagay naman ako kanina ng heat protect serum. And that's it. So thank you so much for watching this hair tutorial. Minsan lang ako gumawa. Actually, this is the first legit hair tutorial na nagawa ko. I really hope that you enjoyed watching this video. Sana may natutunan kayo kahit paano. Natutunan ko lang to sa Instagram, yung mga short hair tutorial, short beauty videos sa Instagram. And I really hope that you enjoyed watching this video. Kung nakatulong ito sa inyo, please don't forget to thumbs up and please don't forget to subscribe for more awesome videos in the future. Makeup tutorials, hair tutorials, kung meron pa akong ibang ma-discover, and of course, vlogs, product reviews, and kung ano-ano pa. So, ayun lang. Please don't forget to follow me on all my social media accounts. Lahat ng links nasa baba po. So, thank you so much again for watching this video, and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!